Magandang hapon sa inyong lahat mga kalabarkada na. At kumusta naman kayong lahat dyan? Nakakot ako ng nyog, pupunta ako ng Saudi. Papunta ka na Saudi? Pupunta akong Saudi, may dala akong nyog. Ah, tama, wala palang nyug doon. Yun, kumusta kayong lahat mga kalabarkada? At sa video pala na to ay pupunta tayo dun sa may sa may palayan. So, update tayo dun sa palay. At matagal kasi natin walang update dun, no. At tamang tama ay mag-aani na. So mag-aagod tayo. Mag-aagod o yung maggagapas. Ewan ko kung nandito sila Papang. Wala naman yata. Ito yung mga palay mga kalabarkada. Ayun. Oh, andun pala sa Papang, oh. Ito yung mga butil ng palay, oh. Ah. Mabunga rin. Marami din to. Oh. Maganda rin yung kanya mga kalabarkada. Maganda rin yung kinalabasan ng tanim natin. Mga tanim namin nila Papang. Ganda na. Oh. Yun. Parang nakakatawa tignan, no? Nakakatawa tignan dahil mabunga yung palay na tinanim natin, no? Uy, nakapag-umpisa na pala sa Papang, oh. Nakapag-kun na pala siya, oh. Nagapas, oh. Oh, tapos na. Ay, hakutin na lang, Pang.
Yo, alright mga kalabarkada. So, andito na. Paparating na yung magti-tracer. Ayan na siya. Yan yung pang tracer mga kalabarkada. Yan yung pang tracer. Oh. Grabe. Laka. Sama pala kang kulugadong eh. Nagaguta. Tras. Hey. Hop. Dalawa lang. Hindi pwede tatlo. Yun. Ha? Kung pwede tatlo, dalang lahat lang. Yun. So yun mga kalabarkada na, inabot na tayo ng gabi at ang oras natin ay saktong alas 6 ng gabi. So dito ko na tatapusin ng video na to. At least ipakita ko sa inyo yung paano yung pag-aani ng palay dito sa aming lugar, dito sa Anda, Pangasinan. So praise the Lord dahil may naani rin tayong 19 na sako. So abangan nyo na lang mga kalabarkada yung pagbibilad natin ng palay. Dahil yung 19 na sako na yan ay mababawasan pa pag nabilad na yung palay. So yun na mga kalabarkada. Sana nagustuhan nyo yung video natin. So ingat po tayong lahat. God bless. At lagi po nating tatandaan, God is good all the time. So see you po sa next na vlog natin ulit. Bye bye mga kalabarkada. Yes! 19 na sako! Pwede na! May pagkain na tayo sa isang taon.